reality. The only thing I can see. Hello guys, good afternoon. Good afternoon pa talaga, no? Hapon na 4 PM na ng hapon. Katatapos ko na kasi mag-upload at saka wala akong vlog kanina kasi umuulan, makulimlim. Kaya yun, wala upload. Pero dito medyo maliwanag pa kasi dito ko sa bintana, kaya ayan. Pero ayun, ang ulam namin ngayon is yung bangus kasi dalawang bangus na ingay. Dalawang bangus yung aking ginawa. Ginawa ni Papa, yung tinimplahan na niya. Yung isa, pilihan ko yung isa, in-upload ko na yung sa inihaw na bangus, ayun. Tapos may isa, ngayon, i-bake ko yun sa oven. Kasi tinatamad na akong mag-ihaw doon. Pero, ayun. So, ayun guys, binake ko na yung bangus. Malapit na itong maluto kasi wala na siyang dugo. Pero walang foil. Bibili ako bukas ng foil. Hindi pala ko sa patol. Awa, kainit. Ayay ka. Ayan. Okay na siguro. Okay na to. Hindi naman siya dumikit kasi nilagyan ko ng oil. Kaya ang bango niya. Dahil siguro sa nilagyan ni Papa na Kaya yan lang yung ulam namin ngayon guys. Ayan, kain tayo. Hello guys, good morning. Today is Sunday at saka grocery day. Grocery day. Tapos busy tayo today dahil today is Sunday at saka kailangan makapag-grocery ako ngayong umaga. Nanood kasi si Hagrid sa Minions na naman. Then kumakain siya. Kailangan makapag-grocery. Kagabi natapos ko na mag-meal plan at saka nasulat ko na din yung meal plan sa sa board na sinusulatan ko. Pasensya na guys, madilim kasi pinaklose niya kasi mainit pumapasok yung init sa kanya, kumakain siya. And then kailangan matapos ako ngayong umaga dahil kailangan ko mag-restock. And mamayang alauna sa Pure Gold si Hagrid kasi merong si Mama. Member si Mama sa Pure Gold kaya meron silang Easter egg hunt ata yun. Si Hagrid yung pinasali niya at saka yung aking pamangkin. So silang dalawa mamaya alauna. So hindi mo pwedeng iwanan ko siya doon. Kailangan nandoon ako. Oo. Kailangan nandoon ako sa sa kanya mamaya. So, matapos ko to lahat ngayon and then para mamaya ready na kami. So eto na siya guys. Eto na yung meal plan ko kagabi at saka yung aking mga bibilhin. Yun. Kailangan ko na lang ito i-transfer dito sa aking booklet para ito kasi yung dinadala ko sa grocery kasi handy siya. Kaya kailangan ko nang isulat. Ayan guys, tapos natin na yung damit. Ito na naman yung dinamit ko. Wala ko ibang napulot kagabi. Ayan. Tapos na akong magsulat. At saka yung aking okay na. Akin yung mga autopagin is yung aking hugasin. So yan naman yung autopagin ko dahil si Hagrid nag-CR pa. So pupuntahan ko muna. So ayan, simulan na natin guys. So ayan yung itsura niya. Yung mesa. Nakita niyo naman, pag kumain si Hagrid talagang grabe. At saka yung kailangan natin trabahuin yan.
ayan. Tapos na. At yung ating mesa, okay na din. Dahil medyo maingay, no? Kaya, ayun. Next naman is yung kwarto. So, tapos na ako sa kwarto. Yung mga sinampay naman kailangan kunin. So, eto na siya, guys. Ganyan siya kadami yung aking tutupiin. Hello, guys. So, ayan, hindi ako natuloy na mag-grocery ngayong umaga dahil parang maaga yung Easter egg hunt nila mamaya sa Pure Gold. Kasi nag-chat sa akin yung aking... So, ayun nga. Medyo maaga baka, at saka parang hindi ko na ano sa oras, parang baka hindi kami umabot. Kaya mamaya na lang, uunahin ko na lang muna siyang tawag doon, Easter egg hunt, and then saka ako magro-grocery kasi mabilis na naman siguro yun, hindi na siguro abot yun ng isang oras. Tapos sa diretso, i-ano ko na lang siya kay mama para diretso yung aking lakad. And then, pagkatapos, kahit dahil wala akong ano ngayon, so tinupi ko na yung aking mga, kailangan tupiin. So, ayan, tapos na ako actually. Para hindi sayang sa oras. At saka, kailangan kong ano ko na lang yung Shopee ko ngayon. Kailangan kong tawag dito, isulat yung aking sales. Kasi, diba, today is April na. So, yun na lang yung gagawin ko ngayon para hindi masayang yung oras ko. Hello guys! Ayan, paalis na kami. Malapit na mag-alas 12. Pero nag-lunch na kami dito sa bahay para doon diretsyo na. Dito lang at may sa egg. Ayan, si Hagrid. Ayan, nakaibisa siya kasi mamaya mag-ano siya. Pero, na-ready ko na yung bag, yung buho ko talaga. Yung bag, punong-puno ng damit ni Hagrid. Ayan, punong-puno yan. Tapos ready yung aking mga paraphernalias. Dahil, yun, mga charger, pang-edit mamaya. Ayan. Hello guys, nandito kami sa Pure. Pasensya na ngayon ako nakapag-vlog. Kasi hindi ako nakapag-grocery kanina. Kaya, andito kami ngayon sa Pure Gold. Kasi hindi ako ng sabon ni Hagrid. So, yun, maghanap ako. Pushcart, ma. Pag-pushcart. Yun na. Pushcart lang. Mahalo, napila gini sa una pa. Para ano? Basta pushcart ka. Ayun na, kamay na pala ito. Basket lang. Kamay na pala ito.